Okay, good day guys. Today, tuturuan ko kayo kung paano mag-change oil ng inyong mga makina. So, yung change oil yung isa sa pinakamadaling gawin na maintenance sa ating sasakyan. Actually, yung change oil, libre pa nga yan sa mga gasoline stations. Basta kayo na, sa kanila lang kayo bibili ng langis tsaka ng filter. Libre na para sa kanila yung service ng change oil. Ngayon, kung gusto nyo naman na masubukan mag DIY, so napakadali na naman mag change oil. So ang first procedure ng pag change oil, kailangan painitin muna yung makina. Huwag kayo mag change oil na malamig yung makina kasi napakalapot ng langis. So may tendency na yung ibang langis na hindi bumaba o hindi lumabas ng loob ng makina nyo. So kailangan mainit muna siya. Okay. So kanina pinainit ko na yung aking makina. So nasa normal operating temperature na siya. Okay. So pwede na tayong mag-drain ngayon. Okay. Ayan. Sa ilalim ng makina, nandiyan ang drain plug. 19 mm socket ang kailangan dyan. So luluwagan lang yan. Then kakailanganin natin ng pansalo ng langis. So huwag nyo itatapon yung used oil kasi nakakasira ng kalikasan natin ng used oil. So dapat yung tatanggalin nyo na langis, dalhin nyo sa pinakamalapit na gasoline station. Tatanggapin naman nila yan doon. Okay, so never nyo itatapon sa kanal or sa kanaan saang lugar yung used oil nyo. Dalhin nyo yan sa gasoline station. Okay, so kukuha lang ako ng 90 mm, bubuksan ko yung drain plug para tumulo yung langis. Okay, hayaan nyo lang tumulo yung langis hanggang sa maubos na siya. Okay, so sa mga ilang minutes pa, hintayin nyo lang hanggang sa wala na kayo makikita ang tumutulong langis dyan. Okay, so next procedure na gagawin natin, pwede na natin tanggalin yung oil filter. Okay, so hindi na natin kailangan hintayin pang maubos yung langis niya bago tanggalin yung filter. Pwede na natin isabay yung pagtatanggal ng filter. Okay guys, so ito ngayon yung ating oil filter. So para matanggal yan, gagamit tayo ng oil filter wrench. Ito, oil filter wrench. So ang pagluluwag niya counterclockwise lang din. Okay. So medyo masisira nyo na talaga yung oil filter pagka tinanggal nyo yan. Pero no worries kasi hindi nyo naman na yan gagamitin. I-dispose nyo na yan. Okay. Medyo mahirap lang talaga. Tanggalin yan. Okay, so tuloy-tuloy nyo lang yung pag-ikot. Matatanggal nyo rin yung oil filter na yan. Okay. So pag malubag na yan, matatanggal nyo na yan by hands. Pagkahugot nyo yan, may tutulo pa na konting langis. Okay. So kung napapansin nyo, yung oil filter natin, yung posisyon nya, nakataob. So disregarding yung size ng filter, kahit gaano pa kalaki ang gamitin nyo dyan, mahaba or maikli, hindi siya nag-i-impact ng langis kasi nga nakataob siya. So pag pinatay nyo ang makina, babalik lang lahat sa oil pan, ang lahat ng langis na naka-impact sa kanya. So hindi nyo kailangan i-consider yung laki ng oil filter sa dami ng langis na isasali ninyo. Okay. Okay, yung oil filter natin. Then punasan nyo yung housing ng oil filter. Okay. Okay, so kung kahit kakatanggal nyo pala ng filter, tapos hindi pa totally na de-drain yung langis dun sa makina, pwede nyo na ikabit yung filter, yung bagong oil filter, kasi sa design naman ng filter natin, sa position nya, nakataob siya. So kahit nag-drain pa yung makina nyo, wala nang papasok na langis dyan na used oil or lumang langis. So sa pagkakabit, kailangan i-lubricate nyo muna ng langis itong bagong filter, itong may rubber part na to. Okay, lubricate nyo siya ng langis kasi para hindi masira yung goma, at the same time yung langis na nilagay nyo dyan, magsisilbi na rin yung parang sealant para hindi naman mag-leak yung bagong langis na isinalin nyo. Okay, so lagyan nyo na lang din ng langis pati yung housing. Okay, sa pagbabalik ng oil filter, ng paglalagay ng bagong oil filter, hindi na ako gumagamit ng oil filter wrench. Ginagamitan ko na lang siya ng kamay. So sinihigpitan ko na lang siya ng todo ng kamay ko. Okay. Okay, so medyo madulas na yung kamay ko dahil sa langis. Okay, sa ganyan situation, hindi ko masyado nahigpitan yung oil filter, so kailangan ko gumamit talaga ng filter wrench. Pero dadahan-dahanin natin yung pagsikip kasi maaaring ikabutas ng oil filter yung pagsisikip gamit ang oil filter wrench, so kailangan dahan-dahan. Okay. So, konti na lang din talaga na-skip ng filter. Okay. So, hindi ko na siya pwedeng puwersahin dahil baka mabutas yung oil filter. So, mamaya kapag sinalinan ko siya ng langis at pinaandar ko yung makina, kailangan ko na lang i-monitor kung may tutulong langis dyan sa mismong filter na yan. So, kapag may tumulo, kailangan pa nating higpitan yan. Okay guys, so ayan, almost wala na langis yung makina. Okay, may tumutulo na lang pero pa konti-konti na lang. Ako kasi ugali ko, pag nag-change oil, gabi ako nag-change oil, iniiwanan kong nakabukas yung drain plug hanggang sa, tas kinabukasan na ako magpapalit. Okay, so for the sake of this tutorial, kailangan ko madaliin yung tutorial, so kailangan ko nang isarado ngayon yung drain plug. Yan, magsasalin na ako ng panibagong langis. Okay, so kayo, may advice ko maganda para maubos lahat ng langis na yan. Gabi kayo mag change oil, i-drain nyo na siya ng gabi, then kinabukasan nyo na lang siya isarado at salinan ng panibagong langis. Sure lang na mahigpitan nyo na maigi itong drain plug, kasi pag maluwag yan maaaring tumulo yung langis nyo. Okay, so yan, masikip na siya, so pwede na tayo magsalin ng langis dun sa ibabaw. Okay, so tapos na tayo mag-change oil guys. Kailangan na lang i-check dyan sa filter, i-check nyo kung may tumutulong langis. Okay, so hawakan nyo yung pinakailalim, dapat wala kayo makikita ang langis dyan. Okay, pati doon sa may drain plug, inspect nyo kung may makikita kayong tumutulong langis doon sa may drain plug. Wala naman siyang langis. Pero mga ilang araw i-monitor nyo rin kung meron pa siyang tutulong langis dyan. So, ganun lang kadali mag-change oil. So, kahit kayo kaya nyo gawin, option nyo yan. Pero kung gusto nyo, hindi na kayo mahirapan sa gasoline station. Tulad doon sabi ko kanina, libre lang yan. Bibili lang kayo sa kanya ng langis tsaka ng filter. Free change oil na sila. Okay, so ganun lang mag-change oil. Maraming salamat.